Give me chair. Mapapalit siya. Give me chair. Lingan siya ako. Ah. Ay, nag-set ang son. Set ko lang ang son.
Yung isla naman doon. Sheesh! No. Ayun sa bundok niyo. Ala. Ilan pang may ikot ito? Out na tayo sa number 4. Okay, Start na lang tayo tayo. okay, ma'am. Sana kasi baka yung pero pag meron ka boss. Ano natin? Ayaw pa nila. Ano na? Ano pa tayo? Ayaw, mandi na po gid. Okay, walang tatawa. At siya ba yan? Next up po, makikitawa. Ano ba yun? Ano ba yun? Ayun. September 14 na po yun.
Ayun na, Faye. Yun na ito. Sheesh. Ah,
Ayun.
Ganda ng senso. Ang mura.
palit siya. Sakay po. Yan, magdadabi din kami. Magkano? Ito. Yan na raw.
Oh!
Papabara yan. Ganun-ganun mo. Sabay, pinsin. Okay. Kaya talaga. Out na sa pool. No. Sige. Sige po. Sige. Nag-inig. Harap na tika nag-inig. Oh. Iyo. Open sa po. Ano? Parang dito mo na. Kung gusto mo. Isip pa rin niya nagkawa to. Oh, ano, diba ko da? Come on. Si ano nga yun? Yun na daw. Yun na daw. Ay. Uy, bakit yun na ba yung nagapit eh? So ano? Sunod dyan? Sunod dyan? Maubo na dyan ilo. Tapos nagsunod dyan si ano? Ay, ako si... Barbell Frog. Ang palakas ng model. Magsige po po. Sarap lang. Ay, pala ko nga, hindi kasi tiga, ano po. Piano. Lag. Lago. Ang nga, tuloy. Facebook ano. Lemon. Nakapo akong good player. Sa? Wala ko ito sa pagkakasundo kasi ang mura.
Papa. Husband. Ayun. Okay. Visit here. Visit Katupi. Katupi, oh. Dahil, visit Katupi. Kacat ko yun eh. Ano, hindi ko pinas. Dahil, nalingawan ko lang ako sa Katupi. Dahil, yun sa labas ko. Tapos, inano ko nga yun. Nagtarap ko nga, I love you. Ay. Narit mo na. Yung nga yun, ikaw na. Kasi yun. Hindi ako. Serious ba? Name. Ano tayo sa doon na name? Ako nagkagrabe no. Ako yung. Siyempre. Wala ka pa kay. Yan pala ha. I love you. Wish ka to be. Yan lang yung bulso. Ano pala din yun? Mag-sale. Nagbasa niyo. Ano ba na natin? Hello? Kurang loko mo na ipabarong. Ano sa atin na? Yan si... Mahulog naman din eh. Alis naman lang. Sundalo ba kasi? Bato kardyo.
naglaro ng control. Yung loko-loko dito. Wala. Ano? Yun, di ganun mo. Yung watching. Kamuta. Yun. Wala daw. Alam mo, kamutin to ah. Alam mo, digdiya. Tas digdiya sa kamot to. Tibos kamot. No. Alam mo, pati kita naghirap tayo. Alam mo. Lay mo to yung kamot mo sa nakang ngayon. Sana alin Pilipino. Dahil ba sa kanila kasi?
Ayaw yan.
Ha? May pasambiro naman. Ano? Yan. Ang kapit na doon, boss. Ito lang ako. Ha? Pero kaya ako nag-cellphone, nag-deliver na. Lagi po kanilo? Lagi po ka?
Asa. Very good.
ako na madadaya. Ano yung tayo? Ano tatagalin ng kuya? Ano tatagalin? Biktima pero
Bili ka ng kanda. Sabi niya ako. Punta ka nung iwan. Gawin daw ah.
Tumpay ko. Saan may galing ko? Liga rito po. Araw.
Ito yung pagkakaya. Kapalito naman yun. System. Thank you. Thank you. Be, be, bila ka sa kanya, ano yun? Gawin sa pag-enjoy mo. Mura ka rin, mapay ba kung ako sa imo? Ray, saga rin ba mo ko rin? Matyagi, iya. LCC. Avatar.
Pero nakaselfon pa na sa addictive. Pag na-tablet,
Hindi na ba to? Kasi nag-ano pa. Uy, bago. Nag-iikot ka lang. Isa pa, di ko alam eh. Akala ko magbibilang pa kasi eh. Hindi ko na pala yun. Isa pa. Game, game, game. Game, game. Sorry, sorry. Hindi ko kasi alam. Wala akong alam sa langit eh. Bawi ako pa eh. Sorry, hindi ko kasi alam na million na ganun pa rin. Ano ba sila? Hindi na. Ganun din tayo, ano, iwalay-walay, gilid-gilid, tapos gitna. Yung ganun ano nila. Ganun din na, ganun din tayo gawin natin. Ganun din gawin natin. Ganun gawin natin, ganun, ganun. Ginagawa nila. Ganun lang gawin natin. Tayo masyado, ano.
Wala ba? Putang ina, wani. Yan mo naman. Wait mo lang yan, wait mo lang yan, wait mo lang. Yan, ito na lang kayo, wala kang teenager. Isa. Nauna yung isa. Ayan. Okay. Nandiyan sila, ano, 5-4, nandiyan sila, papunta sila dyan sa way nyo, sa may gilid. Papunta sa may gilid. Ito na, meron ko, isa na, ayan isa. Papunta sa gilid, ayan lang. Ayun. Oo, huwag na abante. Dalawa pa yan. Andiyan ba usayan? Barang na yan. Score. Sure game. Meron pa. Lawit. Ayun, sa gilid. Punta dito sa akin. Lapit ka dito. Dili. Putang ina, ba't umakit doon? Tumalun lang ako. Tumalun ako, umakit.
Kaya ka lang. Hindi ako papayag ko. Hindi ko kaya ito ngayon. Uy! Man. Ano ka lang ba? Ay, putang ina. Wala akong pinagkaya. Ito. Hindi kaya. Ayun, kapag. Meron tasa.
Saan ba Mela? Ako na lang. Okay, nakaala ko. Sabay ako na to. Ready. Ay, ang dami. Tara. Tama ko. Gawin yan. Magigilid sila, kinukuha nila lagi gilid. Ay, nila ako. Tingnan na, sa poison ako. Lakas. Nauna tayo sa testuan.
Relax mo. Dito yung maganda. Punta ko lang tabuan. Ganda mo ngayon. Hindi na ako na sa pinag. Wala mo ba ka? Daw? Patay na kamay. Patay, baba ka dyan. Ay, di huwag ka na, huwag na bumaba. Hanapin na lang natin. Nagilidan ko na to, ha. Ayun na, meron na sa'yo dyan, ano, ha. Papunta din Mela. Galing dito ang Mark. Papunta din siya. Ayun, sa may papunta ng ano. Daw, may naman. Ingat, baba ka pag di kaya. Andiyan na sa'yo? Ilan pa makalaban? Dito, lift tayo. Bilog, wala. Ando na ata sila sa bilog. Oh, yun. Where's that deal? Kaya po. Okay ka mo? Stop. Stop. Good. Ayun na.
Ayun ko. Kabaw. Pumasok po sa tuwela. Baba. Tumipinto sa labas. Yan sa may pinto. Gilid, eh. Ay, sa gilid. Buboy. Buboy. Palit mo ito. 20. Bainte. Ano ba tayo bago bata? Yung bata pa. Ayoko. Baka buka pa ako ng COVID pala. Ano ba? Eh, ano ba? Utangin na. Sorry. Sorry pa, sorry. Ang dami dun. Madami. Di ko nakikita. Pero magawa ba yung damit ko dyan? Yung kulay ano? Gray. Nandyan mo boy, kulay gray. Oh. Ha? Gray. Gray. Sa gilid. Gray ba ko? Green. So gray. Gana. Utang na dami. Utang maakit talaga, ayok. Tatlo. Basta likod sila lahat, libre mo. Akit na libre. Maakit talaga.
Araw, ganda. Dalawa na ng truck. Wala daw. Jesus Sunday. Wala pa. Nakalimutan ko na naman ito rin bumili ng ano. Malaya mo sa akin. Injection naman ah. Ano ba yun? Injection. Alin? Oo, yung binigay mo. Di ba ini-inject yun? Hindi inject yun. Oo. Ako lang, hindi ko kasamaan yun ah. Aray ko. Saan yun? Sa taas. Hindi lang, pag-uwi ako. Tinamaan ako ng timon yung bali. Unicorn ka kanina. Hindi, nakita mo ba? Asan ba yun? Injection na sinasabi mo. Ay, supply nga pala. Kinatahin. Ay, nako. Pinata ng tagapagpaalala. Papatutok si Mela.
Basta. May mo, sinusunod ako kami. Go. Kumain ka, right? Eh, pakagin natin. Ayun na, nakita ko si Bella. Yung tawag na dyan. 285. Nandito pwede mo tulikuran sa may train. Dito sa harap ko. Sige, sige, lapit ka pa. Ito yung sa may train. Si Bobo. Okay na, di ko makita. Ito, magulong.
Ang ina, di ko makita, pre. Sige, sama tayo. Mamatay na sana yung company. Ano pala si Lelo, no? Parami yung ano. Sa pinatutay yan, hindi ko sa pinatutay. Kuha pa ako ng icon. Kasi ano, yung dalawa. Oo. Binabalik ka ata. Binabalik ka ba? Besto ko kayo sa kabila. Kulang kila mo? Bilang ay na bay. Ang sarap mo. Ako wali. Salamat lang. Tara. Pwede ko ka. Tara. Uy! Ito. Ito. Time na. Tayo dyan. Saan? Bibuilding ako? Tara. Dito, pepesa ako ulit dito sa dati kong pepesa. Oo, nakita ko. Walang bilit, wala. Nandiyan siguro sa may sayo.
kabila. May payat. Wala dyan. Ito yung isa. Ito. May payat. May coming. Iwan. Ikaw lang isa. Nakinig. Wala pa dito sa akin sa may harap ko. Yung mismo. Ito. Sangat. Kaya makasilo. Pa. Alam mo, kayo mga ayaw. Sabi kong tabang. Para pa. Paul, imbita na Paul. Okay. Ayun, patay na. Imbita na Paul. Yan, sino lang ba? Ito si Ben. Tulken ba? Wela! Dito na nga ni. Wela! Wela! Tinatawag eh. Wela! Hello. Baba. Baba. Wela! Wela! Ang ganyan, pasang pababa. Wela! Mark niya. Mark niya pa. Sige. Para. Hindi, mamamatay tayo dun. Malapit na siya eh. Nasa may ano na natin, sa may baba. Ay, sa may gilid. Kaya tumayo na kasi 4 seconds ko eh. Baba siya, dawa mo. Kaya na, nakakapag diskarte mo na to. Nagulog. Oh. Ano ko? Balay. Dito yung isa pre sa may supply. Sa may taas na sa may bubong. Ay, wala na. Nawala. Pag sinasarap mo.
wala pala akong scoop. Sa baba lang. Ay, nasa taas, sa taas. Nasa taas, nasa taas. Kung may dragon. Boy. Sa may taas na ng bubong ng ano. Ano ba to? Mabili ka. Ay, sa may smoke. Bumabila. Bumalik sa dating pwesto. Pumunta na yung likod, pre. Limitan na, Paul. Kung nag-heal, ay nag-inject. Limitan na, Paul. Yan, nandiyan na sa may taas mo. Paul, please. Tinitingnan yung footstep mo, ah. Ayun na. Nag-jump na. Ayun, ayun. Bumalik sa likod. Friend. Ayun na, ayun na, bumaba. Bumaba. Limitan. Ito si Kulay. Ayun. Bilog. Dumag ko dito kasi sa nakalaban. Salamat po. Wait. Bawat. Woo! Oh, man, inuran ako. Kamay, pagkatanong kita tulog. Sabi ba man? Woo! Oo. Pre, kilala ka daw ng pinsan ko, pre, si Nico. Napunta ba dito? Katrabaho ka daw niya. Totoo ba? Manawit. Totoo ba, pre? May trabaho ka daw niya. Tama, tinamaan si ano? Si
Doon, meron din doon. Bigyan sa akin. Ay, putang ina mo. Sinuhaan ako ni Wela. Ayun na, para siya sa nag-aaral siya sa kanila. Sinuhaan ako ni Wela. Pinapress mo gilid si Wela. Sa likod na pala si ano? Si Akito. Kita, bigay mo siya rin. Ando, dali, dali. Mata. Oh, Ayun si Wela. Ayun si Wela sa ibang bahay. Isa na ako naman. alam mo. Wait mo na. Sakay. Tingnan ako tumatang ko. Diyan naglutong itlog. Diyan naglutong itlog. Diyan naglutong itlog. Diyan naglutong itlog. Luto na, nagkalaban ko lang. Ha? Diyan na rin, nabit ko. Ayun, dalawa. Meron pa ba yan? Ay, patay mo. Sinamahan ko. Sayang. Sakmat. Take out. Kiri mo siya na roast niya. Kapag ko lang pa, meron. Paano hindi kayo magtango? Uy, pwede na naman. Scroll, click lang, scroll. Ay, tsaka niya na mama. Tapos, Click lang ang scroll mo. Hindi ako pag ano. Ba't mo pa yan eh? Ba't mo pa Penge. Wala, meron pa dito. Meron pa yun. Yan o, patay na. Down! Ang ina mo, Wela. Gawin mo na, pre.
Ora check lang, madali mo magkikinding. Wala kay meatloaf na yun. Okay na yun. Nice one. Patay ko yung lang time ko, pre. Ano? Andun yung campaign niya, pre, sigurado. Tara. Wala nang ito. Wala nang malabas yung pagka-advance sa ano. Ano lang, ito ko sa sniper. Try mo kaya pre, ikot ka pa ng konti sa kabila. Ayaw mo ba? Thank you. Punta mo dito, marami pang dito sa akin. Thank you. Salamat to. Ay, baka dito ang tubig ang kalaban mo. Maray pang yung mga kalaban mo, ikaw na sa akin. Dapat ano siya dati. Nandiyan lang sa ano ba? Kung may ko, ilagay mo sa team. Dahil siya ba? Kaya sige na. Like mo lagay mo sa team. Like mo lagay mo sa team. Ayaw pag-uwi mo kayo. Yan. Tara. Medyo aling. Balik ko. Kapanahon kayo ngayon niya kita. Gilid ka pa ulit. Kung kami na dinabot, gago. Sino gusto mo yung Mark? Mark, tanggalin mo yung Mark ko. May sa pre. Ano ba ang poison na? Palagay ko na yung bagay, extra sparrows. Di ba rin yung siya? Hindi ba? Kaya ang string eh. Wala mo kontak. Pero yan, paano nakakala, no? Baka na dami ko. Kung ba yan? Okay, baka. Dito ba? Sige. Wala ka dyan. Ano, papatay na ba? Magkapag baka po. Ako mga bata. Patay na ba? Meron pa. Murahin ko lang. Oh, murahin ko naman. Papatay ko yung kape. Brand new. Ay, pala pa ba dyan ng sniper? Ay, kami natin. Wala na. Uy, wait na. Ayan. My favorite gun god. Tara. Ina mo. Tara. Oo. Wala akong sugat. Agatan ka ba? Agatan ka? At nasa ko. Lapit. Layo.
Malayo sa amin. Malayo nga dito sa amin. Yan ako sa dyan. Malayo, hindi kaya. Alam ko lang, pre. Ito pa yung alam baka ulit. Ito pa lang. Oh! Ano? Huwag yan, wala dyan. Tara, dito tayo. Dito tayo. Dito sa akin. Saan? Dito meron. Dito. Pero pre, masarap yung kiss niya ni ano, ni Rosalie Craig. Dito kayo. Rosalie, Kaya gumalaw. Tara, tingnan natin sa bahay. Tara. Rosalie, Tayo yung isang kakay. Rosalie. Ano? Patigil na ako ulit ng nga. Lumalit ako. Ang dami ko kalaban. Rosalie, Nagkapatong. ayun na. Upo na. Lumalit ako. Lumalit ako. Dito ba yun? Lalabas lang yan. Ayan, ang bumba. Ito parang nandito. Looks na. Oh, nakikita mo, oh. Ano daw? Parang nandito. Ano daw? Parang nandito. Sa'yo? Sa'yo? Oo, yun ako. Sa'yo na yun. Barilin mo. Yan, kakotse, kar. Ano mo ka. Alaro ko na si Rosalie. Ay, hindi sa buko. Sound. Yes. Oh. Inter. Ang dami. Parang bata pa si ano, yung Leila kanina, parang bata pa. Matanda na ba yan? Sabi ko na tayo. Naramdaman. Wait mo na, marami. Ito pa ako. Marami na, ay nandito. Yeah, unaga. Gamitan mo, 5. Diba? Dapat para di makita. Ayan na. Tara! Ayan, baka mag-weekend. Diba? Kasi nung nakaraan na Laila eh. Hindi naman nakatiga masyado. Patay ka ko. Pag lumabas ang patayan dito, dalawa, isang meron pa dito. Ako, oras to. Basic pre. Basic. Pag ka gumalaw. Yan, Laro ko na kami na dati, hindi na dati. nakita yung nakita. Ay, paglaro na ako dati. Kaya ako nakita. Kung lalabas, kami na makita. Yung ano, inuutosan na kami dito gagawin. Sabi niya ano, sabihan ko nung nabibigyan ko, tapos papakilig niya. Yan! Nagpasama yan, ha? Yung Jason Gaming, alam mo na yun. Kung tayo sa fly. Content na ako na. Baka mapunta yun sa fly ba? Oh,
Ito po ay papasabihin ko. 160. Sa gitna, para may makita. Gusto ko na yung red na rifle. Tapos ikaw. Ang red rifle. Gusto mo. Hindi pa tayo dito. Wawasan sa akin si Wela eh. Kung kasi kanina yung iniingatan ko eh. Kasi inuuna ko talaga si Wela. Yung nanood ko nga si Wela yung yung sa malayo. Nandun pa ako nun sa may base namin eh. Ba't kayo Ina-advance ang ko si Wela eh. Maganda. Ay, si Wela eh. Ano niya ay nag-apply mo? Para mag-apply mo. Mga dito eh. Ang hirap pala pag gagawin lang. Alam mo kayo lang. Apat na lang yan. Mawawala yung tutok doon. Hindi ko rin kasi kabisado yung Mamabasa si Bilo. Dito. Ito na lang, may kalaban dyan, oh. Patay tayo, sige. Wag natin lumabas. Oo, bata. Pati mga... Mabari ka. Meron isa, dalawa, nakita ko ngayon. Likod ka po mo lagi po. Pipila. Siyempre, yan mo na yung yan mo, yan mo na. Wait mo na. Nasa puno. Nakita ko. Kami ka sa likod mo, ano dyan? Ito siya na po. Meron dito, patay tayo. Ayan, nalagabas. Number 5. Meron ba niya? May mga wait mo na. Meron pa din niya. Meron po. Kung bakal na sisa, ipinanod kaya, ipinanod mo yun. Ipinanod isang mo yun. Ito pitigan ko ba yan? Bouncing ko? Maway pa Tira pa niya. yung dalawang magaling. Meron dito. Uy, kung tayo na, Ay, meron ah. Ay, sa gitna. Yung nakita ko. Sige, drive-by ko. Lugi tayo na sa likod. Wala. Muna ako nga. Wait mo na. Ito tambali. Ganito. Layo ko. Ganito. Sakit. Diyan wala yan. Sakit. Sakit, hindi ko makita yung kalaban. Teleponin. Patay. Makita kita. Kadalakay ko na. Utang ina. Sakit. Wala ka tayo sa loob. Meron pa isa pre. Aray. Gagawin niya lang mo.
Patay na, patay. Kilig ka rin. Tara. Isa pa. Tanga. Start. Meron pala kalaban eh. Meron po rin sa sino ba yan? Ganda pa nga sa loob. Ganda. Nakasigil ka din? Nakasigil ka ba? Ha? Galing mo nakasigil ka? Galing mo nakasigil ka ba? Ganda. Good, no? Hindi ba yung pangalan? Pangalan ko ba? Ulo. Pero bakit yan? Ayan, bakit? Kasi pinakabitaw pa lang yung kagad natin. Ang mga mapping. Ang pamilyo pa lang, itong soccer field, yung district. Saka dito sa Bayside. Saan ba tayo Parang makaba? masyado kayo. Sorry. Kasi naman kung nakagalit na naman. Saan ba talaga? Lore. Sige, no. Nung last, nung nawala yung oras, tapos nakita ko pa doon sa laro ko. Siguro Kaya pakilala lang. nagamay ko na rin po na Patay tayo dito lang. eh, rapo kasi kung magabi sa laro ko eh. Tsaka yung talon pre. Bakit? Yung madami. Saan tayo? Balik na nga eh. Wow! Hirapan ako magabi sa laro ko. Okay, sige na tayo. Wala dito. Tara, takbo. Order sa bahay. Bilis. Eh, tumatakbo pa. Meron pa dito. Ilan? Tara, dito sa bahay. Dalawa. Ano lang? Meron dito dalawa. Meron na yung shotgun. Okay na ba? Meron dito. Tara, matagin ang ulo, mga kalaban. Ay, mga bobo. Wait. Sniper, kailan? Sniper sa akin. Car 95. Gusto mo ba car 95? Gamit ko. Sa akin ito, matalaga. Gusto ko car 98. Ito na kaya ito, para makapag-game pa tayo. Meron na dito car 98. Di ba car 98?
mababa. Para wala naman tayo sa bilog. Hindi sa akin. Dahil I'm expert. Pero dito kalawa. Ayan na wala. Dito yan, di ba? Dito yan, di ba? Para may kalaban. Ay! Kung tangina mo. Ayoko maglakad. Sige, patay tayo. Sige, tirayin natin. Para lang dito kalaban. Ay, nakapagpapagin na ito. Bayin lang para sa puro. Pero marapit, dito. Passenger eh. Oh, so, baik pa. Nice one. Love you. Oh, patay yung number ko. Gago. Nauna naman tayo. Naganda pa. Sabi sa'yo, meron dito. Wait ko na. Akala ko pre, ando. Bumay, meron mo ba? Meron, nag-fight. Ito, mukha itong mga puli kita. Kayo, bala nyo. Kayo. Ito, nag-TV ka. Nandiyan pa ba? Okay po. Meron pa ba bomba? Great po, mga secretary. Ina mo. Wala na dito. Parang wala na. Wala na dito. Hindi nga nakawa ko. Ang laro ko ah. Nakawa. Oh! Nakamalit na. Nakamalit ako. Wala nga yung pinataman ito. Nandiyan pa ba? Nandiyan kanina ko pa dito po ba dyan? Baka umalis nila. Ano naman ay? Kasi wala nang pag-alala. Ano sabi? Sinulak ka doon sa dulo. Yes, sana awalin. Ng ibig. Pag-awal natin.
Basta yung bilog. Layo ng bilog natin. Ito, tara, tara, ita. Tara, dito. Hey. Ano? Uy, tara, doon tayo mag-drinks. Drinks muna. Kaya mag-drinks na ako. Takbo. Hanggang, may bye-bye. Tara dito. Kaya yan. Nakamahanap natin dito, kalaban. Pero dito, kalaban, dalawa. Please. Hindi na to. Hindi na lang. Kuha ka na ba? Meron na ba? Ito yan. Lapit lang yan, malapit. Ayan. Ano to? Sige, balik ako. Sige. Muna. They on the bus, you're right. Dito, sakay na kayo. Ngayon, meron pa dito. Alam ko din yun tayo ano, maganda. Kapag may kalaban na dito, patay natin. Kaya, go drive. Ah. Wait muna. Ah. Pwede. Unahin muna tayo. Bakit no more? Pwede. Yan. Dami. Wala. Unahin muna tayo. Wait muna, di pa nga eh. Sige. Yan, baka makita, wala dito sa tawag. Ano may isa pa? Wala na yung dalawa. Namatay. Patay na nga eh. Sabi ko, laro tayo sa rito. Ikaw, laro tayo. Ikaw, laro tayo. Pwede ba, pwede? Laro tayo rito. Sige.
Baka dito manalo tayo. Meron pa, meron. Kapag ako, wala na dito. 90. Ito mo. Meron dito times 1. Ilan? Ilan nga ilan? Ay nga po. Mga ba na yung legend, pagkamatayan. May budget 64. Tara. Bago yung sasakyan. Tirahin mo ako dito. Hey. Tirahin mo ako dito. Bakit? Bakit ayaw mo? Wala pang lakas. Meron nga dito butan ka lang. Meron nga Sabi mo wala. Bakit di bumaba rin? Patayin ko yan sa puto. Ayun pa, meron pa. Sa baba, nice one. Nabuhat talaga. Buhat talaga. Meron ba? Wala nang bahala. Pabuhat talaga po pabuhat. Diba? Diyan po, napatay mo wala. Nasaan yung Michelle Lotter? Ay, meron pa ba? Wait. Thank you. Thanks for dito. Thanks for. Good. Thank you nga. Mapapatay mo na mamaya. Kaya ako sa break. Meron pa ba sa break? Kaya ako meron palaban. Dito mga dahil mo. Ang galing. Baka dito sa kabila meron kalaro bibig na bukid. Meron pa meron. Okay, kunti na lang. Pag nanalo to, may ticket tayo sa bahay. Uy. Tawagin mo si Mama. Bakit meron. Masya. Tara, may request. Ayan na yung ito. Wala ako sa upgrade. Kaya ako sa upgrade. Hoy, tara dito. Sorry, gago. Hinahawa ko dun sa sa pinsan ko. Hoy, dito ka nga. Dali, nandun na pala ako. Hinahawa ko kasi sa sa pinsan ko. Pwede dito. Hindi ako yung pagkain. Bawi ako pa. Ilan? Meron dito. Tao ka na? Pwede ka. Ay, Pabuhat talaga ko yung meron nga, ayan o. Wala yan! Ikaw yan, daw. Ayan.
Ang tabo na lang kailan. Ito. Ang tabo na inuman. Bin, Yan, pinapain niya din yung boses mo. Ano daw, pinagsasabi mo? Nakita ko sa auto. Sabi mo, hi. Hi. Sila ka masinuwa. Nahihiya. Kaya, shy type. Hindi na naman lumutuluwa. Shy type. Kaya daw, balik sila. Shy type. Yung mapa niya, maliit lang dito at ano. Kaya nagkapalulot mo, mamalala yung mapa. Ha? Ano yung presya? Mara siya. Sabi ko kamo iba yung crossfire dito sa friends out. Kala niya, basta barilan, crossfire na. Ah, Patay. basta lang. Baka update sa inyo, pre. Baka ina-update pa lang yung crossfire niya. Amin kasi lagi na-update. Baka kailangan i-update yung ano, CF niyo. Hindi. Ano yun? Try mo i-update yung crossfire. Update mo mamaya. Akin yan, nasayang yung ano, nakalimutan ko lang yung password key. Isang taon kasi. Alam ko kung ilan yung VIP ko doon.
Pero yung VIP ngayon na nandito sa akin is doble. Doblehin mo yung ano. Sinabi mo. Since 2016 pa ako naglalaro ng Pwede na labas.
Ito mali. Ito may matagaling mo. Eh, ulit yung pupunta. Ulo na yung hindi mo gagawin. Yan, sinibay tao ni Rhea. Yung nakalato natin, okay na. Nakalaro natin sila Rhea. Sinibay tao. Sinibay tao lalo. Kasi ano ito? Ako nga. Patayin ko yan. Nga pala, di na ako magparang sa team. Wow. Aboy pa. Oh. Ayun na. Wait ako, wait ako. Okay.
Tapos baka, ito, Ano din sa araw? sa mga
Ay, kapala, kakaulog ko pa siya lang. Ha? Tatawag. Kaya kawan. Maybe. Sabi mo kaya sa one. Sabi ko sa one. Open man sa photo.
Open tab sa ko. Wait muna, wait muna ako. Wait muna, tataas. Tataas doon, no? Ito na, adjust ko. Bingo! Pumuputok talaga sa malayo. Meron dito, meron dyan. Ay, talaga, marunong talaga, marunong. May support talaga ako. May puno ka. Meron. Meron pa rin yung may puno. Sa may isak, isang papapali. Papunta dyan. Yan. Ano mo rin, nakakar. Dito. Wala naman kung kaya. Medyo lang.
Baka tumama. Ano yan, ito? Pila. Pila. Diba? Pila. Ako yung bumpay mo, bumpay. Nabalik na isang fire team. Ano na lang, sa likod ng panak. Ang pinangyayon yan. Woo! Bato.
Galing-galing ka. Nagiling ako. Jing! Open man sa number 1. Sige, bye-bye. Mamaya na lang, babalik ako. Sorry. May pupuntahan ako eh, no? Ayun ka na. Pagkain ako.
Sabi, sasakit na rin. Ayan.
Galleria po. Opo. Kaya ba, wala nga rin. Sayaw. Iba-ibang sayaw sila.
Nagbubulong. Nagbulong ko. Ganun yan. Makarigit ka na, makarigit ka. Hindi naman saan dyan, doon sa doon. Ito may video kayo. Bakit ba? Siya nga, kiniyan. Kada bukas ko ito mo. Pero na, sige na. Tama. Sabi yan, naman mo. Tutulong mo.
natin ang mga tama. Magulo. Ano mo kayo? Sige mong luwas. Sige mong luwas. Mamatay mo ba lang tayo mga Kaya ito na natin. Ayan. Sige kayong luwas. Hindi natin part. Ano ba dahil ito? Ano? Akamali ang kamot ko.